Naririnig nyo ba ng maayos yung boses ko? Malinaw? Saan lang ibig sabihin nun? Hindi kayo bingi. Woke up every day saying life is a bitch. You done die broke or you busy getting rich. Niggas did me dirty, left me dead in the ditch. Learned to forget, but I never did forget. Loyal to the team, I ain't never gonna switch. You was at the party getting drunk, getting lit. In the back of my head, I'm like, fuck that shit. I was busy in the lab making songs, making hits. Trying to get money till I cash out. Like you break your arm if you're looking for a handout. I've been on the move for a long time. Fighting with the man on my shoulder, I was dealing with self-doubt. All my life I've been the fucking underdog. Used to wonder how these niggas got it all. I was getting one play a day, now I got a couple thousand. Okay, good morning. Lala. Okay, good morning. Today is Sunday. Agluto tayo ti Dineng-Deng. Hintayo dyan kaya po. Tayo gumatang ti pang Dineng-Deng. Buwan Ilocano ak. Pero magtagalog tayo para maintindihan ng iba. Ang motor ko pala ay si Crystal R15 version 2. Gandang ganda. Maganda yung di ba? 55. Parang wala akong gas ah. Sana all. I got me rolling, hating, make it driving dirty. I give it run dirty. I give it run dirty. Para naman ako nakawala sa hawla. Gigil na naman mag-drive. Woo! Ang daming bikers. Baka makadisgrasya tayo ng mahal-mahal. Liko. Agluto tayo ti Dineng-Deng. Naririnig nyo ba ng maayos yung boses ko? Malinaw? Saan lang ibig sabihin nun? Hindi kayo bingi. Uy, galing. Idol. Shout out sa'yo, kuya. Tip tip. Ito na tayo. Ito tayo sa Quinta Market. Ito ko matibunga ti marunggay. Namiimas. Ni, awang gayam di pa yung shield ko, nabati ko. Mapalaban sa man di 50 ko na. Una nga talaga.
Pag-ibatsak kaya natati motor ko. Dito yun ah. Ilak ko, sigurado. Magkano ba yung shield eh? Ayun, magbabae. Hindi ko renta? Renta? Ha? Gagawin na? Ah, sige. Eh, salanin mo nga muna to. Naiwan ko yung akin eh. Original po yan, te. Hindi po local yung original ko. Ha? Hindi po talaga yan. Made in US po yan, te. China yan. Te, made in US yan. Medyo na. Ang mahal na no, dati 30 lang to eh. 20, 25. Kano ngayon? 50 na po. Ilan po ba? Nakita ko parang 40 na kanya po. Ilan po ba? Maganda kasi yan eh. Yeah. Let's get it. Take a wreck, so hey, she already know I'm coming, man. Let's get it. It's lit. Just take a look at the drip. You boys don't get fired in this. Roll a dope, yeah, I'm high as a bitch. Wait, it's lit. Get that little bitch a little tip. Now she wanna suck on the dick. She wanna catch all of the drip. Pull up and I'm loading the clip. Di man sa luyot. Saluyot. Sabong. Oh, di ba? Adong nai. Awan! Ya. Awan mo, naramdaman ako mo. Awan ako. Maramdaman ako mo sumamput. Tinawag ako. Pagsapa pa lang tao tawag. Talaga doon. Kuno daw Awan. Mano nga di? Sa kapula kayo. Niya pa umilad duman. Awan, sumamput. Parang meron ka. Hindi may kasagpaw na. Basta gayam ni. Awan doon. Ikat bigay uong siguro nga mais. At yayan ako, mais na. Ay kakti manok na. 60 amin. 70 amin. 70. Parya. Dati parya na. Awan sumamput mo. Hindi mas sa ibababasit eh. Anak imas aja, ako Cebu aja, ada kubid din dyan. Ha? Yung kubid. Awan, Cebu pag ako na dati, bagpagang na may May nagbubukal. Wen, Cebu. Sila ata siguro. Tarong. So, na dati yung maglangan. Putong nga gaya. Okra, mali ka mga okra? Napi, ano na to okra? Sige ka rin. Napi. Titi. Bugong pa ka, mabagang bugong. 140. 165. Ay, mas manatabugong atay. Nampur. Kung mula tintiwala mo lang pinyakong. Sabagay, kanay na mo bumat. Kaya naman di lalaki may madinga mga nga mamati nga gumatang si kamutik ang nga mamati ang nakaya.
Pinakantuso na. Ay, salap-salap. Ano nga yaman, te? Magkano nga sinabi ka? 1? 165. Oo. Sure ka? Tama, 165. 165. Thank you. Ini bos. Ah, mangga. Ini ba? Dito yung man yung... Ito dito. Ano ba? Dito na lang, sir. Kasi Datoy tirigat ti motor no kastoy. Pangkag palengke kastoy motor mo. Nakaw. Good luck to you, my friend. Okay na makamatin nagpay lang. Pati di face shield ko kasi kung mga matinag tanga masayang gising Quinta. Saan tayo nag-play? Yun. Guide tayo yun. Lululo. Siya natin nagon. Wala simpak pa eh. Gumakatangak pa yung mga prutas. Galigang matig bit-bit. Buong chill lang ako eh. Chill. Keep you rolling, hating. Dito hardware pa dito yun. Tahol. Ba't ka nakasunod sa akin? Di pa ako yun.
hindi pala ako.